Magandang araw mga kabalen, magandang araw mga ka-spotlight. Ako po si JM Desu sa tagbabalik ang ating podcast ng CLTV 36. Kasama natin ang isa sa mga institusyon din ng RW 95.1 FM. Palakpakan naman natin, DJ Kian. Ayan, Gusto ko yung term na institution. institusyon Oo. kasi Parang pang ano na parang ang tanda ko na. mas pinaano lang natin kasi sila talaga ang naging kumbaga pillar. O yan Ah, mabigat. kumbaga sa ano, papunta pa lang dun sa pillar. Pero 16 years na. 16 years. Di ba who would have thought na Mm. 16 years na tayo sa industriya? 2009 nag-start. 2009, Kayo mga napanganak na ba kayo noon? Hindi pa. Hindi Hindi pa. ba? Hindi ba 2009? Ano pa? Hindi Ilang pa. taon na ba kayo? Amazing. 2000. Hindi pa nga sila. Pero Isang taon lang, hindi pa. parang pinamukha nyo rin sa akin, ang tanda ko na rin. Uh, Pero DJ Kian, gusto ko Eh. malaman, year 2009 nag-start ka sa RW. Pero bago natin puntahan yung journey mo doon, gusto kong malaman kasi ito nabigla ako eh. Nagturo ka pala ng isang SEM ng Philosophy and English. Yes, oo. Bago yun, nakalimutan ko din. Nag-work Mm. ako sa isang call center company sa Mm. Clark. Okay. And then dahil sa hindi ko kinaya yung puyat, Puyat. 1 month lang ako. Mm. And then kapag kasi gabi, nakadorm ako noon eh. Mm. Pupunta ako doon sa Astro Park. Mm. Tapos, hindi ko naman alam pala na medyo doon. Tapos, hey, sabi niya sa akin, tapos ngayon, pipresyohan ako. Oo. Ngayon pala, sabi ko Nay, sabi ko, uwi na lang ako sa atin, sa Lubao. Sabi ko, ayoko na ng ganito. Sabi ko, tapos hindi ko rin kinain po, bumagsak ang katawan ko. Until such time na bigla na lang na may tumawag sa akin, dean ng isang school sa may Guagua in Florida. May branch lang, kaya Florida and Guagua. And then, tapos tinanggap ko, nagturo ako for 1 sem ng English and Philosophy. English and Philosophy. Mm. Hindi man lang yung mga talagang mabigatin. Ay, Ang mga bigatin ba yun? Pero I realized no na along the way na parang Sir JM, hindi ko forte yung pagtuturo. pagtuturo. Kasi everyday nag-aaral ako. Yes. As in, continuous learning na kailangan talaga na tapos mag-aaral ka and then i-share mo sa kanila and tapos non-stop learning. Kasi hindi ko kaya. You can't pass on something na hindi mo natutunan eh, di ba? So Oo. it's parang lahat naman ng trabaho Mm. na may natutunan ka everyday. Pero yung isang SEM na yon, na-realize mo na hindi para sa iyo ang pagtuturo. Oo, tsaka na doon ko mas na-appreciate yung mga guro. Mm. Sa mga teachers natin na kung saan sila parang napaka-unsung hero na napakahaba ng pasensya. Yes. Kasi doon ko na, sabi ko, may iba-iba yung personalities ng mga students eh. Kaya happy Teachers Day. Joke lang. Ayan, DJ Kian, ito puntahan Eh. naman natin. Paano ka napadpad dito sa CGIC building, dito sa RW 95.1 FM? Sir, may mga classmates ako na nag-audition. And then, yung isa sa mga classmates ko, tinext niya ako. Text pa nun na. Wala pang chat. Wala pang social media. Kumbaga Friendster pa nun. Tapos, tinext niya ako. Sabi niya, try mo. Sabi niya, so tinry ko. Luckily, that same day na nag-audition ako, sinama na ako kay DJ Alex. Okay. Tapos tinry, parang pinakinggan ng boses ko. So, pwede nang pagtsagaan siguro sa na-realize Okay. nila. Tapos, doon na pinrocess yung application ko. Ito pa nangyari, sir. Kasi nawala yung cellphone ko while ongoing yung process ng application. Tapos, ngayon pala, final interview ko na. So dahil wala akong cellphone, parang Hindi mo sabi ko, alam. hindi ko na alam. Tapos ngayon, pumunta kami ng nanay ko sa may Florida Blanca. Gumamit kami alam mo yung tigpipiso, mga PLDT. Oo, yung Yun 5 pa. pesos, 2 minutes yung call. Gano'n, Ganun, no? tumawag yan. Hello ma'am, this is your applicant. Sabi ko, sabi niya, sabi niya, dapat na-interview ka na before pa. Sabi niya, tapos sabi ko, I'm sorry na wala ko po kasi yung cellphone ko. Ngayon, ang siste, punta ka ng ganito, sabi niya, and then binigay ko yung bago kong contact Yes. number, and then the rest is history. Doon na nag-start, doon na ipanganak si DJ Kian. Oo. Pero syempre, sa lahat ng ating nai-interview, tinatanong natin, paano ba napipili ang pangalan ng mga DJs? Kasi si DJ Tyra, nalaman natin, supermodel. Doon na nagmula yung Tyra niya. Banks. Tyra Yes, Banks, oo. gano'n. Pero si DJ Kian, paano ba napili yung pangalan na Kian? Nung bago ako, as in, bago empleyado,
Tapos sabi nila, pwedeng mag-DJ naman. And then, pinalist yung mga names ng pwede. Tapos, tinanong rin yung mga kasama sa work kung ano mga ba yung appropriate name. Depende rin kasi sa personality. Yes. Tapos, at the end of the day, napili nila is Kian. Kian. Mm. Pero bigyan natin sila ng ano ba yung mga ibang pangalan na pinagpilian ba? I think yung naalala ko, parang Chito, Rico, yung mga ganyan. And then, kasi I think nauso rin kasi that time, usong-uso yung Kalalili. Okay. Oo, kasi di ba yung mga panahon namin, I'm not Mm. pretty sure kung panahon mo din yun. Parang papunta rin ako sa panahon na yun. Ayun yung Kalalili, yung Mm. tapos nun, sikat si Kian Cipriano. So I think Okay. may inspired dun sa Saka linya. hindi ko mai-imagine na hindi DJ Kian yung pangalan niya kasi super swak yung DJ Kian sa'yo eh. Oo, talaga. Kumbaga parang yun nga, binigay ni Lord. Binigay ni Lord. Pero sabi ko nga, kung titignan mo ngayon, sir, ang pangalan ko mas sikat pa, ang totoo kong pangalan, Oo. mas sikat pa doon sa pangalan na binigay sa akin sa radyo. Mm-mm. Sige, hindi ko na ikakahiya. Ang pangalan ko talaga, real name ko is Alden. Alden. Kasi ngayon, kung pinalitan mo DJ Alden, mawala na yung identity mo no, sa RW eh. Kaya, Kian is Kian na. So very Yeah. thankful ka sa pangalan na Oo Kian. oo naman. Kasi nakikita kita outside, you do hosting na rin outside. Talaga sa ba? LGC. Ay, Talaga ba? iba ba yung napanood ka? Pag nga nakikita ko ng mga ano, sabi na, hello folks. Oo. Pero hindi ka ba, like, for Eh. example, paglabas nila, hindi ka ba nalilito kasi, syempre, real name mo Alden, tapos ang screen name mo ay Kian. Ay, hindi naman. Kasi Mm. kapag tinawag akong Den or Alden, alam ko na family or yung relatives or close friends. Pero kapag Kian, I mean, ginagamit ko na for 16 years. Parang hindi na rin kasi nagagamit si Alden. Oo, okay. So parang medyo namamahinga si Alden. Pag uwi na lang nagagamit yung Alden or Den. Yeah, oh. Pero ngayon, like for example, nag-start ka na. Nabanggit sa akin ni Ellie last week na magsa-side by side kayo doon sa mga talagang veteranong mga DJ Oo. before kayo pa kawala na magkaroon ng sariling program or umere mag-isa. Sino ba yung kumbaga naging mentor mo dito sa RW? Si DJ Tyra talaga. Ang ina ng bayan. Oh. Siya yung pinaka-nanay namin na nagturo. Just to share with you, kasi muntikan na ako talaga sumuko. Napaiyak na ako sa harap ni Sir Okay. Perry kasi ang dami kong flaws na sabi ko, hindi ko na po talaga kaya, ma'am. Sabi ko, while we are on air noon, pinatawag ako bigla ni Sir Perry, tapos sabi niya, so sinabi yung mga flaws ko. And then nung pupunta na ako ng booth, nandun si DJ Tyra kasi nga tandem kami noon. Nasa side niya ako, sabi ko, mama, ayoko na po. Sabi ko, siguro ito na po yung last ko. No, sabi niya, you don't have to give up. Sabi niya, take them as constructive criticism. You have potential. Sabi niya. Tapos, siya yung talagang pinaka nag-push sa akin na kaya mo yan, something Yes. like that. Sabi niya, lahat naman ng pag-aaralan. Kasi naman, ang dami ko talagang flaws. No? Lahat na yata kinakain ko yung words kapag nag-news ako. Something na ikinakahiya ko noon. Ngayon pala, learning ang lahat ng Yes, experience. of course. Kasi ang nakikita ko ngayon, 'di ba, sinasabi mo na naging mentor mo si DJ Tyra. Pero nakikita ko you outside. Actually, last week ba or 2 weeks ago, nag-host na rin kayong dalawa na magkasama. Kasi lagi sila na magkasama. Tandem sila ni tandem DJ kami Tyra. sa mga events ng LGC. Kasi meron na kaming rapport. Lalo na sa Sir Perry, kaming na pinaka-mentor talaga namin sa RW, si Sir Perry. Talagang sabi niya, hindi pwede sa akin ng pwede lang. Dapat pwedeng-pwede. Tapos nung siya yung nag-host kami ng Mutyaning Kapampangan noon ni Sir Perry. Tapos kaming dalawa. Tapos hanggang sa sabi niya, ipapasa ko na sa'yo. Sabi niya, matanda na tatay mo. Sabi niya. Tapos, and then nag-host na ako ng mag-isa noon na guy. Tapos ka-tandem ko o co-host ko si DJ Tyra. So The yun yung supermodel mama. tapos yun sa lahat no ng mga ng mga events halos dito sa LGC katandem ko sila. So Kasi parang very much honored na DJ Tyra yan, DJ Sir Perry na yan. So grabe, sabi ko parang opportunity na yan pero nakakakaba talaga kasi pressured ka na you're standing along with this parang veteran na pagdating sa hosting. DJ Tyra veteran daw. DJ Kian, gusto ko malaman kasi you do hosting outside tapos nagraradyo ka. Ano yung pinagkaiba nung mag-host ka sa labas or you're doing a radio program dito sa RW? Kasi sobrang laki ng personality shift yan eh. Yes, Or same oo. lang? Dito kasi sa radio, kapag sa radyo kasi,
kahit anong pinagdadaanan mo, hindi pwedeng maramdaman ng mga listeners Oo. that you're going through something. Mm. Kapag nandun ka na, pagpasok mo sa booth, you are DJ Kian, Mm. yung program mo is to inspire your listeners, Mhm. tapos nagbabasa ka naman ng kwento ng buhay at pag-ibig, Mm. kaya ano man ang kwento doon, yung parang madrama, so Mm. kailangan ibigay mo lahat-lahat eh. Mm. Sa hosting naman, kailangan na parang you are confident enough na makita Yes. nila na pwedeng kasi parang tatayo ka sa harap ng Mm. maraming tao, tapos yung confidence mo dapat andon. At the same Mm. time, dapat alam mo kung you know what you're doing. Mm. Gusto ko ding malaman kasi ang program ni DJ Kian ay nagbabasa ng mga storya. Oh. Yun bang may time ba na pag may binabasa kang storya ay nagiging emotional ka or kunwari nadadala ka dun sa daloy ng storya? Kasi ang hirap pa, Oh. kasi ako nag-reporter ako before, tas may kino-cover ako mga storya na mabibigat. Yung kulang na lang mauna pa akong umiyak dun sa subject ko, di ba? Pero Okay. ikaw, pag nagbabasa ka, nadadala ka ba? Like for example, naiinis ka ba pag may mga story na nakakabuisit? Naiiyak ka ba pag may mga nakakalungkot na, Mm. kumbaga, binabasa ka dun sa radio program mo? Hindi naman ako masyadong naiinis kasi sa Mm. program ko na Dear Mm. Mr. Cupido, sa drama na yun, ako yung narrator. Ako Mm. yung girlfriend, boyfriend, Okay. asawa. Mm. So, nanay, tatay, Mm. lolo. So, lahat ng characters yun, ginagawa ko na mag-isa. Okay. And it's live. Unlike sa ibang radio station na para bang Meron kapag silang talents. may mga talent sila and Mm. then it's recorded. Sa Mm. akin kasi, ano siya, Live. live siya. So, sa ano man ang pwedeng mangyari doon, mamatayan ka man ng Mm. kuryente, so anything na dapat na mabigyan mo ng justice yung mga characters. Doon sa question mo, sir, na Mm. na nadala na ba ako? Mm. Yes, kapag about sa tatay. Kasi my dad Mm. passed away noong Mm. 2020. So kapag Mhm. may mga kwento na yun medyo masakit about sa parents, Mm. nadadala ako. Pero hindi naman talaga ako yung umiiyak. Doon lang sa parang modulation mo, doon Mm. sa shift ng characters from one to the other, Mm. parang yun yung kailangan kung umiyak, ibigay mo na umiyak ka. Pero literally, hindi naman ako umiyak. Pero parang ang hirap kasi nun, 'di ba? Talent kasi yun eh. 'Di ba? Yung Mm. parang ihiwalay mo yung sarili mong nararamdaman dun sa mga story na binabasa Yes, mo. oh. Pero how do you prepare? Kasi lalo na ngayon nalaman ko mag-isa lang siya eh. Kung Mm. girlfriend, nanay, tatay, gusto kong tinapay, siya pa din yun. Yes, Pero gaano, ang hirap doon kuwari mm. nag-aaway yung magjowa, tapos ikaw lang din yung Oh. gumagawa. Oo, kapag talaga as in yung ano yung bakit hindi mo sinabi sa akin kung anong problema? Hindi sa ganun. Bakit sinabi mo ba? Yung mga ganun. Yung parang talagang as in parang it's Korean novela na Mm. parang yung mga pabulong-bulong, something like Mm. that. Sige, sabihin mo sa akin kung anong problema. Oo. Yung mga ganun. Parang grabe no, parang sabi ko sa'yo, bili mo piatos. Hindi, gusto ko Nova. Ganon. Yes, oo, Di ba? tama, tama. Grabe, sobrang na-amaze ako kasi before. Gusto kong magradyo. Bakit, Pero bakit di mo pinush? kasi wala kayong opening. Kailangan mag-resign Kaya na pala napunta ako ako. dito sa CLTV. Kasi sabi ko, oops, walang opening. Dumiretso ako dito ng konti. May opening sa news department. Sayang Napunta naman. ako dito. Hindi mo sinabi, sana nag-resign ako. Hindi Lumipat naman. na lang ako sa CLTV eh. No? Pero ngayon, bilang 16 years ka na sa radyo, syempre, kahit anong gawin natin, matagal na panahon na yun eh. Oo, tama. Kumbaga, naging second home mo na itong RW 95.1 FM. Pero kung bibigyan ka ng pagkakataon na magkaroon ng theoretically lang po ito, di ko po pinapag-resign si DJ. If ever na may gusto kang itry gawin, Mm. or kung hindi ka man DJ ngayon, sa tingin mo, DJ Kian, ano ang trabaho mo ngayon? Ang pinakapangarap ko, kaya nung in-interview ako, I dreamt to become an architect. Okay. Oh, yun. Pero hindi talaga siya na-push. Mm. Oh, yun yung pinakapangarap ko ever since. Tapos, Mm. hindi lang talaga ako pinayagan ng parents ko to go on school na sa UP Diliman. Mm. Ang natatakot sila for me, for Mm. my safety kasi marami daw tao sa Mm. Maynila. Ganyan. Tapos sabi ko, okay, sige. So, nag-AB communication ako Mm. dito sa UA. Pero thankful ka ba na hindi ka natuloy sa UP Yes. Diliman? Mm. Kasi feeling ko may mga paraan or mga binibigay sa ating mga opportunity na hindi natin alam na yun talaga ang nararapat para sa Oh, so parang atin. you are not denied, you're just redirected.
Okay, Yung thank you gano'n. so much. So, paano ko ba magjo-joke? Yung mga Ngayon, di gano'n. sobrang natutuwa ako kasi nakikilala natin yung mga DJs natin na before naririnig natin sa radyo and syempre napapanood natin sa Facebook. And mag-shift na tayo ngayon sa integration ng RW and CLTV 36, which is the RBC Media Group Oo na nga. kilala na tayo ngayon. Tsaka nakaka-excite yun na Mm. yung parang pwede na makita yung parang voices, yan, Yes. binibigyan na ng Mm. face yung Mm. mga boses na napapakinggan lang nila sa Oo. radyo. Ngayon, how do you prepare? Kasi syempre, dati pupunta ka ng radyo kahit siguro ano ka lang, naka-pajama, okay lang kasi boses Oo, na naririnig sa'yo. tama. Eh ngayon, unti-unti na kayo pinapakita sa telebisyon. Ito Mm. ba magandang ano na ba to na kumbaga may exposure na kayo? Pero syempre, kakakibat ng exposure na yon, eh syempre, dagdag din ng preparation for you Oo guys. naman. Kaya pinapangarap ko talaga yung magbalita doon sa Pasada Balita. Tuwing alas 4. Kaya lang, ang problema doon, ang mabigat ng mga balita Oo nga, doon. medyo, It's either mahuhuli parang, ka na oo, nag-ano. parang alayos sa personality ko. Makita nila ako nagbabalita. Pwede naman. Kung gusto nyo, siguro magandang idea yon na kumbaga mag-tatry natin, gawa siguro tayo ng mga contents na itatry namin mag-radyo, kaya itatry nyo mag-TV, di Oo, ba? parang exchange. Oo, No? kaya lang Oo. feeling ko ang hirap kasi mag-radyo kasi kailangan Hindi, tuloy-tuloy ka magsalita. parang feeling ko okay na okay ka. Ako? Oh, parang it's a magazine program over the radio. Kasi parang, Hindi. parang hindi ako titigil magsalita, ganun. Siguro bigyan mo ako, DJ Tyra, bigyan mo akong time slot siguro, 10 a.m. to 6 p.m. Pwede. Magla-live selling ako ng Ardo. Ngayon, kasi ang mga DJs natin sa RW, nakakasalamuha namin sila. Pero Mm. pag nasa booth sila, iba talaga. Hindi namin sila syempre, kahit Oo. kumuway kami doon or whatnot, super seryoso nila. Oh, tsaka ako hindi mo ako Mm. makikita sa booth na parang lights on. Yes. Kasi Yes. naka-dim light ako kasi Mm. kapag nagdadrama ako, mas nararamdaman ko yung Pag walang story, yung so character. lights off pala si DJ Kapag Ian. may pagka lights off, parang dim lang. And Mm. then para at the same time, syempre Mm. makikita ako ng mga Oo. viewers ko sa Hindi, Facebook wag Live na ang pangit pala niyang nagdadrama, ang pangit pala niyang umiiyak, yung ganyan, di ba? Hindi. Well, actually, nakita namin nung isang beses, patay nga yung ilaw dun sa booth Oo. ng RW. Akala namin may power naman. Pero syempre, Oo. nakakatulong din naman talaga na, yun nga sinasabi ko, lights off pala si DJ Mm. Kian. Yes, so Ngayon, ano yung mensahe mo sa mga kapwa mo DJs? Simula doon sa mga, kumbaga, veterano hanggang doon sa mga babies nyo sa RW. sa mga syempre sa mga superiors namin, sa mga mentors namin, Iba-ibang termino na yung ginamit. sina Sir Perry, Mm. Tang Boy, Mm. Santiago, Sir Albert Lacanlala, and syempre si Mm. DJ Tyra. Mm. Syempre we are blessed enough and we are thankful na nakilala Mm. namin sila who we are today. Mm. It's because of them naman. Mm. And thank you so much for all the learnings na binabahagi nila every now and then. And syempre sa mga, of course, baka makalimutan ko si DJ Alex din na Of naging mentor course. ko rin. Mm. And sa mga bago naman, sa mga newbies namin, na masasabi ko sina DJ Ellie, actually hindi na sila newbies matagal na rin naman sila. And they're good and papunta na sila talaga sa best. Yung tipong ganun. And always remember na syempre sa mga aspiring naman, sa mga nanonood sa atin na gusto nilang subukan ng radyo, hindi naman kayo magsisisi, but always remember that you could be anything in this world. 'Di ba? Wag mo lang basta lakipan mo lang ng pagtitiyaga ang isang pangarap, matutupad 'yon. Ay, ang lalim nun. Do your best and God will do the The rest, rest. yes. Kailangan makapag-input ako ng quote ko din. Kasi wala tayong pang thumbnail. Last na lang. Ay, before we let you go, ano ang magiging mensahe mo sa future self mo? Kay DJ Kian siguro 5-10 years from now. Okay, so to my future self, 15 or 10 to 15 years from now, siguro magiging message ko is that I hope that you've made your parents proud, and I hope that you've made all your listeners and all the people who support and love you proud as well, and syempre you've shared happiness through the platform that was given to me, that was given to you, and blessed with. Ayan. So, 15 years from now siguro, mga 30 years na siya dito sa yeah. RW. 31 years na. 31 years. Ayan. Sige. No? I-invite mo, pasalamatan mo lahat ng mga sumusuporta sa iyo sa iyong programa dito sa RW. Yes, sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta sa programa pang Dear Mr. Cupido, lagi po kayong manood sa mga kwento ng buhay at
pag-ibig na ibinabahagi po ng inyong Mr. Cupido. At maraming salamat po sa mga walang sawang nakikiiyak, nakikitawa, at mula po yan alauna hanggang alas 2 sa kapwa Lunes hanggang Biyernes. At sana po, wag po kayong magsawa. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat. Palakpakan naman natin DJ Kian. And thank you so much, Sir MJ, for having us. Thank Kasi you so kami much, naman ang CLTV magbo-book 36. doon sa inyo. Hindi, joke lang. Ayan, ako po si JM Desus at maraming salamat po sa Karen Combe Barbershop ng San Fernando at Elixir Aesthetic Center ng San Fernando din naman. Ako po si JM Desus at ito ang Spotlight.